Oh, take me back to the start. Mag-listen tag ko ha siguro ko ano niya viewers. I was just guessing the numbers and figures till end up halo sa sabong mga guys. Science and progress. Magkaiba kung naimutan o basta na dare? Hindi, magkuko. Nobody said it was easy. No one ever said it would be this hard. Bakit? Walang laman. Bakit kaya mag-live sa YouTube? Bakit mag-live? Ngayon? Ay, may nainitan ako pa. May na. Hi, welcome to my YouTube, to my vlogger. Hello po sa inyo guys. Hello po. Andito na nga po tayo no sa Makakomment sila nito pa, hindi? Maka-comment sila. Makakomment sila. Comment. Andito po tayo ngayon sa pinangyayari Hi po. ng mga pangyayari. So, may Bali-balita konting, nga po na may may kumakanta dito. Magaling po siya. may konting kasiyahan. Ma'am, sir. Pamain po, pamain. Po, yung mga nakaputi po, yan po yung mga hybrid. May halong kutsina, may halong Amerikano, mga Espanyol po. Ma'am, sir, ma'am. Pamain po, pamain. Kitang-kita naman po sa mga pisngi nila, no, namumula-mula. Naman yung kinpimog. Going back to the quarter, back to the quarter where I first saw you. Gotta free request po. Baka gusto mong mag-request, ma'am, sir. Kung kung sino ka man po, pwede ka pong magpakilala. Cause if one day you wake up and find that you're missing me, and in search of the wonder and the declares that in me, you're something I come back into the place where it be. Can you see me when you call me at the corner of the street? I'm not moving. I'm not moving. Yeah. Police nonsense. I say, someone I'm waiting for. It's taking money. Gonna Say the girl. give it. Arigato! May nag-like. Salamat po. Thank you po sa 1 million like. Ma'am, sir, may promo po tayo ngayon, buy one take one. Kung sino pong may gusto, kung babae, oh yan. Mga dekalidad po yan, Dax.
Mga ducks. Ang enavers. Ducksmat. Duckmat. Ma'am, sir. Pai, ba't hindi namin paano namin makikita? Mag-a-appear lang pag may nag-comment? Ma'am, sir. Pwede kayo mag-comment, ma'am, sir. Pero hindi ka hindi mo makadapit kasi isa lang yung Ay, hindi ko mababasa yung comment niya. Hindi siya madyakitan ba? Hindi siya okay lang, comment lang. Ay, comment lang. Thank you for watching. You're tuning to Nagasaki, Japan. Nasa Japan po sila. Baka baka may Ma'am, sir. Live selling po tayo ngayon. Baka gusto niyo po. May free taste po tayo. One day you wake up and find that you're missing me. And then I wonder, cause it'll play a song. Ulam namin ngayon. Sobra po ng pusa. I'm not. Ma'am, sir, mag-comment po kayo. Free lang po, walang bayad. May 1,000 viewers tayo. Thank you for the like. Back to the corner May mga singers po tayo ngayon. Kaya live tayo ngayon. Kaya may free request po. Alright. Ala? Ay, ikaw din itanaw, eh? Ang ina. Ang pugi. Ito, pinakapugi. Sakit. May pin yan. Kita na. Pala tayo Donald ko. Buwan, sir. Ah. Sam, murang energetic atong ano TikTok. Hindi pwede tayong mag-break. Katabi. Sabi, Steven. Wala kayo, Steven. Steve, kikalimutan ko na. Ay, si Doka-Doka din, ha? Kung saan punta niyo sa kwan? Sa ito ba? Ga-live si kwan ba? Kasi ba? Yan nga. Ay, pag nakaka-subscribe ka sa kanya, madali mo makikita. Ay, search mo. Nakasubscribe na ako sa kanya? Wala ba sa site? Ano sa kasi normal? Nakakontrol, naka-notify. Dili lagi siya team off screen sa Kumot. Dughan mong pagkadako. Kay di kumot. Sa dako-dako. Tama pa eh? Dughan mong pagkadako. Ako sa gugma. Ha? Pula, Init ba? Apa pa tayo? Nakasubscribe mo na ako sa kanya, pero ba't hindi? Pero hindi nag-notify na nanonood ako. Ba't ganyan? ay, yan pag magkukomment ka sa kalalabas ng pag hindi gaya sa Facebook na lalabas kung sino yung mga nanonood.
Mag-comment ka. Comment ka. Try ko. Pag magko-comment ka lang kasi sa kanal. Alright. Yeah, baby. Yeah. I love you, guitar. Yeah. Iba pala pag pinapanood mo sarili mo, no? Ha? Iba pag pinapanood mo sarili mo. Oo nga. Ang guwapo sa kwan. Some people love shoes of certain kinds. Some people love up. Ay, na siya notify. Anong kanta yan? Ha? Ba't ano yun? Ang ganda nung kanya. Yes, yes, sure. Oh, hindi ako. Hindi akin. Sa akin. Buti, di ka pala singpa. Kala mo, parang siya dyan, ikukunin. Reklamo, tas kukunin din. Big surprise! Turun-turun-turun. Ano yung title ko na naman? The Yes Yes. Di ba kaya? Pag-gabi ng pumasit, senorita. Know that you get just hiding on the label. Check on my GNB while checking out parts of my dates and now to me forget the break. Get the break. After that, ano ka ba? Afternoon. In the morning. The big surprise. Yun pala yun. Time message vibe if you want soundtrack. Boom. Wato. Ah! Sarap. Masakit pala sa kwan. Lalabas. Kailangan ng kwan. Lalagyanan. Ay, yan na. Dapat i-kwan mo para mapanood ng iyong inirog. Oo nga. It might be your he. I've been passing time, watching dreams go by. Wala na piyang-piyang ko na. Sa kaduka-duka ang kanya. Uy, paspasin ang tagay na. Bugnaw kag tingog gus beans na. Pwede maglatag na kayo dyan ng mga kwan. Higaan. Ay, sa tugoy. Bito, may pag magkaling ako ba? Pandi ka do kaon. Pwede pabot sa mga hindi pa lasing dyan. Dalawa sa hindi pa lasing. Things telling me it might be Lahat, 1/4. yes. Lobat na siguro, Terno. Pa. Ay, hindi pa naman siguro pa. May... Matip ka sa Ay, okay rin i-live. Or sa Facebook ka mag-live. Kung mag-live ka sa Facebook mo, counted na sa imong YouTube din. Kayo ba? Ay, dili dahil. Kayo ba? Pero sa Facebook, may ganun din, di ba? Ay, yung nagbibigyan lang pala ng mga star. Wondering how they made it, what made it Saan ba sila? Would I recognize the face?
Telling me it might be you. May 2 million viewers tayo. Welcome to all of my life. Hi po. Hindi pala sin mga yan. Dagdagan natin. So, oy, may 10 million viewers. Bakit bago ba ano? Guys, kung sinong gustong mag-join, pwede din. Join po kayo sa aming live streaming. Hindi pwede, wala ko laptop. Ay, nasa, nananaw pa eh. Tolo. Ha? Duha na, tolo Oh, na ito. duhaan na. Oo, ganda. Tao po. Hindi ko kin. Namabas ka mo. Baka pwede naman pong mag-send kayo ng mga stars. Yung stars na kahit literal na hindi stars. O kaya naman po, i-gigas nyo na lang po. Malaking tulong po yun. So many quiet words tonight. Hi po. Yung anong dili, pwede mag-ano pa eh. Kasi tawag mag-add ng ano ba? Ay, Nasa direct mo na si YouTube pa. Bagay StreamYard. Ang pwede ka na mag break it, they can't take it yet. And the rolling stars are silent. Wala ko ba? Wala. It's not me, it's not my only. Sa kanin, in your head, in your head. Zombie, zombie, zombie. Nag-black backflip yung ano yun. In your head, zombie, zombie. Naiiyak na yung kusinero. Iya, vete ka na sa... Macarena, Macarena, Macarena. Kay Paipil. Ano pa? Oops. Meron pa. Sintrum? Bod, dalawa. Grabe. Dalawa. Dalawa pala. Isa lang. Antayin natin. Sisimpay grade na rin. Sisimpay grade. Pag-yeso, kung Tagalog simpay grade, kasi buong ito. Hindi, hindi. What's in your head? Ay, what's up? Meron pa. Ano? Kasi ito natin? Tato na, oy. Pero no? Masig, mumata yung dragon, ano? Baka magising yung dragon pag ginising natin. Pamatay ko natin. Kanina na to? Asan nila? Kay Paipil.
Oh, sana lang yung baso natin para pa. Kapapalitan ko yung dalawa eh. Mahirap. Try to get out of this crazy love. What's up? I realized quickly that I knew I should, but I stayed above the or whatever that means. Yeah, whatever that means. Times that I'm lying in my bed just to get along. What's in my head and I feel a little bit alone. Till I wake up in the morning and I stand outside and I get real high and I scream, what's going on? Did hey yeah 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 hey yeah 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 I said hey, what's going on? Yeah yeah. Hey, yeah, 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 hey, yeah. What's the scream? And I tried. Yes, I tried. I did try all the time for a solution, and I pray, yeah, I do pray for a revolution. Sometimes I'm lying in bed just to get all of what's in my head, and I'm feeling a little peculiar. Yeah. And so I wake up in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream at the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? What's going on? Inuman na. Sa akin na? That's going on. Sa'yo yan. Kurang. Kurang. Yan. Yan. Wow. Kuwang. Sa bagay, pamatay po natin daw yan. Itag mo kami ba? Nakita ko si Lester uminom ng beer. Dinagdagan kasi kulang pa daw ang kanyang iniinom. Oh. Dagdagan mo pa ng Sige, beer. sit by church, pwede. Sabi ni Vincent Tango daw na makita mo ka ni Lester at mapagalit Loban na. Lapat. Hindi ta. Lumalaban pa ba? May 1 million viewers ka pa. Ha? May 1 million viewers. Loyal, no? Sana all. Loyal ba siya? Oh, loyal. Ah. Loyal yun. Yun siguro yung nanonood na yun. Hindi yun namimili. Totoo bang hindi? Oo, hindi. Yeah. Sa mga hindi nakakaalam, Sa mga hindi maniniwala. nakakaalam. Oo. Pero yung mga nakakaalam, Kuha na po ng ba dyan? Pag naninimba kasi may takot yan. ako? Anong headset? Lasing na si John. Bilog? Bilog daw eh, ublong yun. Meron dyan, yung itim. Lasing ka na rin, blue yun eh. Yung itim ba? Nakita mo? Yari tayo niya. Panalo na to. Red Bear. Kasi wala na kalaban.
Ang pogi naman ng gabi mo. Ikaw na no, Kuya Jun? Yeah. Ha? Hindi. Ay, hindi pa ba ikaw? Ikaw, mali pala ako. No woman, no cry. Yeah. No woman, no cry. No woman, no cry. Yes, baby. No woman, no cry. No woman, no cry. Said I love you. Said I love you, but I love you. Said I lost control. When we used to. Sa'yo na, no? Walang hindi ka naman ito uminom. Ha? Sa akin yung last, di ba? Hindi, katatapos Pina- ko ni 5 minutes. Pinadagdagan ko, hindi ka uminom, no? Walang nakakita. Ninuman mo ako. Pwede pala skip. Wala bang pas. Walang pas. Oops. Kailangan nyo habulin yung isa't isa. Kaya ka na. Yeah. Grabe. Nana dyan kang Japan pa. Pink-pink naman yung ating. Ano yan? Iisip ko lang. May naisip ako. Wag mong isipin yung mga... Mag-isip muna tayo. Ano sa tiyan sa ano sa? Positive. Ako na pagkain ng kasa na. Pagkalang lami, pero lami sa. Lami yan, adobohon. Adobohon? Warang ang bawor. Warang na yung Gonna be alright. Gonna be alright. Singing, don't worry, worry about a thing, about a thing. Singing, gonna be alright. Rise up the morning, smile with the rising sun. Three little birds loves my doorstep, singing sweet songs. Melodies pure and true. This is my message to you. Singing, don't worry, sing, don't worry about the thing, about the thing. 'Cause every little thing. It's gonna be alright. Gonna be alright. Don't worry about the thing. 'Cause every little thing is gonna be alright. Rise up the morning. Rise up the morning. It's gonna be alright. Alvins? Sinong uminom? Hindi sila uhaw. Kulang ata yung linalagay ko sa kanila. One day. Ay, taas ka na eh. Kaya, ganun. Yan. Eh, ano?
Hi sa mga 4 million viewers! Sometimes Under the moon. I am taas kayo, Ben? Multiply team I ano? know all my life I've been waiting for, I've been praying for the people who say that we don't wanna fight no more, that we know for what, and the children will play one day, one day, one day, oh, oh, one day, one day, one day. It's not about win or lose, 'cause we all lose when the feeding souls of the innocent blood-drenched pavement keep on moving on the world that raging. In the days you can lose your way, but drive you crazy, but don't let it face your way. Sometimes in my tears I drown, I never gonna get me down. Negativity's around, I know someday it'll turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more, that we no more wars. Children will play one day, one day, oh, oh, one day, one day, one day, oh, oh. Gusto yan, anong viewers? One day this will change, three people the same. Stop with the violence, down with the hate. One day it'll be free and proud to be. Sing some freedom, sing some freedom, and Kailangan ng pagkuhan. Basta mo kanta na lamang sa bangka. Kami ko na lang kami na bangka ng lapihan. Ano, ano ba? Ako wala ko. Ang ganyan. Ay, ito ako. Ito ako kanta. Sikat, hindi ka pa? Ha? Sikat, hindi ka pa. Hindi ka mga... Yun, alas mo naman. Ibenta mo mga kasama ko. Baka ako na. Pamain po sa nakatikit. Tikit na kami lahat. Pwedeng kumaway ka? Oh, Shout out. Shout out. shoutout lang kayo. Ay, Wala ka viewers nakakilala meet, eh? sa akin. Kayo. Nakagaling. Si Pilister naman siguro. Ay. Nag-iisang Patawad? boy. Lord, patawad? Kuwan. Paglag. At inumin mo na yan. Iso na. This will just about in the marketplace. More is the singer in the band. This will just about in the marketplace.
sabay na. Gabo. Patay. Buhay pa. Oo. Ay, okay na po yun dito? Lord, katawad, Bin. Patawad mo. Pat. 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 Mura mo gusto patawad mo. Dali mo kabalo na. Hindi pa. Hindi pa. Mga kinala ko. Sa akin na. Parang wala yung mga alaman. Ganda sana napalisan sa kanya. Meron kalaban eh. Kinakausap na kita kapag ako'y nangangailangan. Ang aking iniisip na buong salamat kapag ako'y seryoso. Doon ko lang naaalala ang pangalan mo. Lord, patawad kapag ako'y nangangailangan. Kasalanan kilala. Kasalanan nilala. Ako'y nagsisiba kapag gusto ko lang. Bagong bigay na Yaari na ako'y nagsisiba kapag gusto ko lang. Kapag nakakatawa ako'y nagsisiba kapag gusto ko lang. Ako'y nagsisimba kapag Ko lang. Kapag ako'y nagsisiba kapag gusto ko lang. Lord, patawad. ako'y nanay sa mga kasalanang nilala. Ako'y nagsisimba kapag gusto ko lang. Kulang ako'y nagsisimba. Ako'y nagsisimba kapag gusto ko lang. Simbahan gusto ako. Buhay pa kayo. Ang dami ng viewers. Pag ganyan siguro, balakan ng mga jowa nyo. Ewan ko na lang. Sa Amerika, doon din ang gusto nila. Ano tawag ito? Yung BBJ. Dito sa Japan, di ba yung style ng kanila eh. Lalo sa China. Pag nakita ko yung sexy sa China, yung parang skeleton na yung yung katawan nila. Buti pa ang simbahan, binibisita nyo. Si Mr. Andito na
Naaalala ka sa nasinlang tayo. Iba ang alam, Walang ya Bapak? May ice ba tayo? Namin Yeah, I was standing here by you. Naubos ng buti. Baby, you're all that I want. When you're lying in my arms, I'm finding it hard to believe what happened. Love is all that I need, and I found it there in your heart. Ano ba tira? It's too hard to see. We're in heaven. Lagyan mo ng silya. Sila? Tara sa may silya. Tapos may konting alak. Shoutout ito kay ko. Kay I'm at the payphone trying to all I want is spend on you. When I'm the time, Wala kang isipin na ano? when I makes me faithful. If ever I know it's hard to remember who we used to be. The picture is you're here next to me. That you're next to me. It's
say it's too late to make it. You said it's too late to try. 'Cause all of my bridges burned down. I wasted my nights. You turned out the lights down. I'm paralyzed. Still stuck in the time when we called it love. But even the sun is in paradise. I'm a painful trying. All the chains I spent on you. Where have the time gone? It's so gone. Oo. Wala si Yuki. Ever after this, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of it. One more stupid love songs I'll be saying. Yeah, take it up to tomorrow. Apat. Wala yung baso. Wala, nabasag? Nawawala. Wala ba yung baso? Naka? Chugi, chugi. Ano mo na? Nabago na. Nabago Ano na. na pala? Ganyan. Ice team. Ay, Maro. Balik naman. Gano'n na naman. Balik to kay Vince. Ayun na ba? Ayun na. Black na. Boy. Love, love, loving can hurt me sometimes. It is the only thing that I know. When I get to Ayan na. Pilipinin na. Ayun. Ayun. Kailangan na ito mo. Lyrics. Lyrics ba? Ano ba title niya na? When it hurts. When it hurts. Loving can hurt. Loving can hurt. Sometimes. Ano tala? Loving can hurt. Ano? May Ed Sheeran? Photograph? Yeah. loving can hurt sometimes. It is the only thing that I know. You know
these pages, you just hold me. And whatever let you go. Wait for me to come home. Wait for me to come home. Alright. Yeah, baby. Oh yeah. South burger ka ba? Salamat po sa Mga inyo. South burger ka ba? Dili mo ka mamugita. Ano ba? South burger? Ano? Yo! Hindi naman umaangal. Kaya pwede. Hindi na yun. It's magazine. Dapat sila akin po. Ang liit. Together. Akala ko. Forever. Set on my umbrella. Set on my umbrella. More than ever. More than others forever. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, under my umbrella. Ella, Ella. Isa na kanta. Ayan na. Under my umbrella. Ella, Ella, under my umbrella. Ella, Ella. These fancy things will never in between. You're part of anything. Here for infinity. When the world has come this far, when the world has still been gone, it's Buhay pa, Pai. Buhay pa. Because when the sunshine will shine together, so that I'll be here forever. That I'll always be your friend. Taking on, I'm sticking on to the end. Now it's raining more than ever. Know that clothes still have a shine. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, under my umbrella. Ella, Ella, under my umbrella. Ella, Ella, under my umbrella. You could run into my arms. It's okay to be alone. Into me, just the unity and all love. So gonna let the rain pour. I'll be all you need more. Because the sunshine will shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Taking on, I'm sticking on to the end. Now it's raining more than ever. It's on you'll let me turn. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, under my umbrella. Ella, Ella, Oh, it's raining, raining. Oh, baby, it's raining, raining. Baby, come into me. Come into me. It's raining, raining. Oh, baby, it's raining, raining. You can always come into me. Come into me. When the sun, when the sun shines, Wala. Ah. Kung saan ang pagkanta ng We Can't Stop eh? We can stop. We can stop. Wrecking ball zero. Nabago na pala. Miley Cyrus pa, no? It's
Oh, murag. Under my umbrella. Yan. Ah, iinitan ako. Yan. Rain drops, sweaty bodies everywhere. Hands in the air like you don't care. Oo. Right now. To go. We can stop there. So la-di-da-di. Wala, oy. Ay. Kumain ng kalat. Welcome to 58 million viewers. Black and blur. Di na ako makaklaro eh. 58 minutes. 58 minutes dahil. Wala. 1 million viewers. Tambay. May isang loyal ka na. Oh, yan, yun, yan. Wala. May parking ngayon. Skid rock above an angry man. Kasi ito. Ha? Roar. Or ulit. Ah, yun. Lion yun eh. So is it blindly? I grin politely. I guess that I forgot I had a choice. I'll let you push me past the breaking point. I stood for nothing, so I feel for everything. You held me down, but I get up. Already brushing off the dust. To hear my voice, to hear that sound. Like thunder, gotta shake the ground. You held me down, you held it up. Hey, I got it up. Sing it out, sing it down. I got the eye of the tiger, the fighter, dancing through the fire. 'Cause I am the champion. Palasing You're gonna hear me. Oh, louder, louder than a lion. 'Cause I am a champion. You're gonna hear me. Mapait. Tubig lang pa. Parang tubig lang. You're gonna hear me. Para akong minumabis lang. Now floating like a butterfly, singing like a bee. I earned my stripes. I went to zero.